na ako guys sa bahay. Maraming salamat at nagarating ako ng maayos. Ito yung bahay ko. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. Clock is ticking, Hindi pa but ito there's no tapos. time for Marami pang bubusin tira ito. from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to Ito yung protect aking kusina. soul. We are heroes tonight. Ito yung bunso kong ano. Above the sky. We are heroes. Pakilala kita sa mga viewers. Mga kabisado mo? Di. Talaga. Putol-putol na. Dahil bubuntog pa yan sa mainit na tubig. Harabutan ko na yan. Oo. Bibidyo ko. Nag-iinit pang tubig. Itong radyong dara mo? Masubli ko ka to. Pasubli ko. Ayan guys, napakalakas pala ng bagyo dito. Buti na lang. Ito paano matibay na itong bahay ko. May! Hop! Ito yung aking asawa. Super ganda. Naginit ka ng tubig. Limit ko po. Ayan mo natin yung tubig. Napal mo yung dugo. Ito, dugo. Pabigat na. Ayan po na. Ayan guys, magkakatay kami ng pato. Ulam. Hey guys, dito na lang muna yung video ko kasi pahinga muna. Pagod din sa biyahe, matagtag. Trying to protect Sige. your soul.